Welcome back to my channel. So, we're up for another video kung paano magkaroon ng kilay on Fleek. So, if interested kayo malaman kung paano ko ginagawa ang aking kilay on Fleek, please keep on watching. So, dahil kilay ang ating topic for today, yan, tinanggal ko na yung kilay ko. Ang una natin gagawin is lalagyan muna natin siya ng shade. So, ang gamit ko is brush and then itong liner na LA. Start na tayo. Dito muna tayo sa may lip. So, from dito sa gitna, shape tayo na baba. Ginagawa kong pababa kasi para hindi siya mataray din. Tapos, pag okay na yung ano mo, dito sa pababa, dito ka na, i-refill mo na siya. Kuha ka ng konti sa taas. Ganyan. Follow mo lang yung dito sa may taas. Straight. And then, later, mas ma-define pa natin. Tapos, ko ulit tayo ng konti. Stroke natin ng pa-straight. So, ilalim mo. Straight lang. And then, after nito, dito naman tayo sa kabila. Dito mas nahihirapan ako kasi tingnan nyo, putol yung kilay ko. Kahit dito sa kabila putol din, pero mas may defined ng konti dito eh. Dito kasi wala. Hanggang dyan lang sa ko. Ako na mag-decide kung paano ko gagawin dito sa pinakadulo. So, kuha ulit tayo sa gitna. Guhitan ulit natin dito sa may taas. And then, after nyan, piling ko mas konti dito. Mas mahaba dito. Kasi dito, i-fill lang ulit natin. Mahabain natin ng konti. And para magpantay sila.
ito daw yung tamang pag-measure niya. Dito sa may ilalim ng mata, ay ilong mo. Tapos, dito sa kanto ng mata mo, dapat sasakto lang yung end nung kilay mo. And then, dito ulit. Ayan, ganyan. Dapat sakto lang dyan. Yun daw yung tamang pag-measure ng kilay. And then, after nito, di pa dito natatapos, lalagyan natin ng concealer. Yung pagilid nung kilay natin. Konti-konti lang. Tapos dito ulit. Pagkalagay natin yan, gamit tayo ng maliit na brush. Tapos, ang gagawin natin, yung kilay natin, kuberan lang natin yung part na nasa gilid, ay sa yung outer ng kilay. So, dito, parang magdo-drawing din kayo ng kilay na part. Kung sobrang madami yung concealer, bawasan nyo na lang. Bawasan nyo by stroking palabas. Yan. This time, nakikita nyo, may ibang part na hindi naabot nung eyebrow na pangkilay natin. Yun yung i-fill natin. Yun yung dadagdagan natin. Pwede mong sobrang pakapalin yung dito sa dulo, yung edge niya. Basta yung dito sa part na to, simula gitna hanggang dito, soft na lang siya. Or konti na lang yung ano niya. Hindi na siya yung sobrang dark. Tapos dito. Tapos, kabila naman tayo. Ganun ulit yung gawin natin. Tapos, kuha ulit tayo dito sa taas.
Tapos napansin mo, may onti ulit na hindi na fill. Yan naman yun, dadagdagan. Parang hindi siya sobrang ayun. Tapos fill na lang ulit natin. Kilay on Fleek. Before ko i-end yung video na to, shout out ko muna sina Jonah Orbilio. And belated happy birthday kasi birthday niya noong December 1. And then si Andrea Inda Delgado. And then si Mar Mendoza. Thank you so much. Sana may natutunan kayo on how to achieve a kilay on Fleek. And then, please don't forget to subscribe to my channel. And also, click the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod kong videos. Ingat palagi and bye-bye!